Alright, so isang magandang umaga pong muli dito po sa Malabon Fish Market. At tayo po ay mag-a-update ng kanilang mga presyo o mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so yung mga presyo na ating pong i-update sa bayan po ng Malabon Fish Market ay simulan na po natin, no? So dito tayo magsimula sa mga presyo ng mga hipon na ating pong i-update ngayon, no? So ang mga presyo po dito ay 340 ang mga per kilo. Maganda yung mga hipon natin na latag dito. Yan po yung mga presyo ng 340 per kilo. At yung mga presyo ng mga kilo dito ng tilapia Batangas ay 110 at meron din po 120, no? Malalaki mga tilapia na pang-inihaw. 110. Ayan. So ito yung pwesto ni Ate Pat dito sa Malabon Fish Market. Sa bangus magkano? 140 isang piraso. 140. Ayan po yung 140, no? Isang piraso ng mga bangus. Yeah, 165. Ayan, yung mga presyo ng mga latag po dito ng mga bangus at tilapia Batangas. So dito, ito yung mga isdang cream dory. Meron pong 90 pesos sa mga ulo. Batar, magkano sa mga gilit? 150. So shout out sa iyo, Tio. Good morning. Shoutout kay Kagawad Eric Galiano. Ayan, shout out kay Kagawad Eric Galiano ng Tondo. So happy fiesta po dyan sa Tondo. Ayan, 130 po sa mga buhay na tilapia. At ang ating mga pink salmon head, no? 100 pesos na tumpok. At ang mga pagi natin ay tumpok din po ay 100 pesos. So ito yung mga binablog natin sa kanilang mga latagan ng mga isda. At dito yung mga saligin to ay 150 per kilo. At may tumpok din po ay mabibili 100 pesos. Bakol po natin tumpok. Ayan po, 100 pesos. Mga pink salmon head to, 140 ang per kilo. Boss Lando. Good morning, Boss Alex. Boss Lando na si Jerry. Stay tayo dyan. Ayan po yung tumpukan, 100 pesos ng mga hipon. Malinaw sa Lando. Malinaw sa Ayan, ang mga tumpukan po natin dito, no? Suwahe ay 150 ang tumpok. Alimasag 50 pesos. So yan po yung mga presyo, no? At mga anumahan natin dito at tumpukan po ng mga saligin to. Ayan, anumahan natin ang mga latag dito. Boss Lando, Boss Lando. Boss Lando. Tama ka lang sa Boss Lando eh. Wala mo lang man lang konti. Ang ganda ng pusit natin, no? Boss, yan ang mga pusit kalawang po natin dito, no? Kano dyan? Magkano raw dito kilo? 20. Ayun, 220 raw po. Ang ganda, oh. 220 po, pusit kalawang pang adobo. Sarap niyan. At mga torsilyo po natin dito ay 160 at meron din po 140 ang mga kilo. So yan, yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market na ating pong ina-update, no? Boss Ed, thank you. Alright, so dito tayo sa mga latag naman sa kabilang pwesto, no? I-update lang natin yung mga latagan. Ito naman po yung mga pusit, ballpen. Yan po ay 150 po ang mga per kilo, no? Sputnik o ballpen na mga
opposite dito. Shoutout kay Boss Peter. Ayun, shout out kay Boss Peter. Shout out sa'yo. So shout out po, good morning po. Good morning. Sa iya. Ano man yun, boss? Boss Lando Explorer po. So tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market, no, ng kanilang mga latagan at baybayin na natin to. Tara, let's go! Alright, so dito yung mga cream dory natin ay 160 ang mga kilo, no? At ang mga gulyasan natin malalaki ay 130 per kilo. So yun po yung laman ng ating mga gulyasan, no? Gulyasan ay 130 at meron din po 150 per kilo. Dito naman po yung mga presyo ng mga hipon na inyo pong mabibili ay may presyo po dito ng 320. Good morning po, shout out. Ayan po 280 na per kilo, no? Yung pumunta dito, kapitbahay ko yun. Oo nga. Sabi mo yaman ka na. Ayan po yung mga tumpukan po ng isdang bugig. Dito tayo sa kabilang side na bentahan ng tilapia ni Agustin Miraflores. So, good morning sa'yo. Ayun, shout out sa mga viewers po natin, no? Na pumunta po dito sa Malabon Fish Market para mamili ng mga tilapia ni paring Agustin Miraflores. So, shout out sa'yo, Agustin. Ayun. So, yan yung mga latag niya dito ay 110 na mga per kilo ng tilapia ng Batangas. So, shout out sa iyo, Pinoy Pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy. Para sa inyong mga sapatos, chinilas, sandas. Good morning. Ayan. So, sino siya shoutout natin? Asawa ko. Nasa bahay niya. Ayun, shoutout po kay Mrs. Salamat, thank you. Gumaganda na naman ang boses mo, ha? Brian, gumaganda na naman boses. Mabuhay daw ako hanggat gusto ko. Automatic na yan. Ayun. Hello, good morning. Shout out sa mga viewers natin dyan. Ayun, shout out. Salamat, salamat. Matik yan. Eto na naman tayo kay Tiyo. So, shout out sa'yo, Tiyo. Good morning. Shout out sa Patro Consuway. Ayun, shout out. Kahit saan ako mapunta, nandoon ka. O, di ka malilipat sa kabila. Namiss ko yung vlog ko eh. Ayun, na-miss ni Tiyo yung vlog ko. Alam niyo naman si Tiyo, lagi nandito yun sa ano. Wag na makakaamoy po ng bote ng kung ano-ano dyan. Sigurado, nandito yan. Pag nakaamoy po kasi yan ng bote, automatic yan. Walang duty yung kinabukasan. Salamat, salamat. Thank you. Pang ano na to, ha, pang tempura, oh. Sa mga nag-ano pang tempura ng mga hipon, ayan. 320 po ang mga per kilo. Salamat, Brian. Thank you. Ang hipon natin dito, maganda, oh. Shout out, Boss Lando. Oh, good morning po. Shout out. Ngayon, shout out. Good morning. Lando, malilit ang ipon ng ipon yan. Ha? Maliliit. Pero pwede na kahit ganyan mga kalalaki, pwede na to. 495. Ano din, halagang 500 na sino? Magkano kilo, Lodi? 330. 330 na per kilo, no? Na mga hipon ko rito. Alright, so tawid naman tayo sa kabilang side at update natin yung mga iba pang latag na ating po mga update dito sa mga presyuhan ng kanilang mga binibentang mga isda dito po sa Malabon Fish Market. Alright. So dito tayo sa mga presyuhan ng mga tilapiyang Batangas. Ayan po yung mga presyo, 120. At meron din po 110, no? Yan po yung mga presyo na ating pong i-update dito sa Malabon Fish Market.
So ito po 110 tilapia Batangas at meron din po 280 ang mga hipon. 110 po sa mga tilapia at 120 po, no? So mga mamimili natin dito sa Malabon. Hipon. Magkano hipon mo? Ito na po yung tag niya. Hindi ito tago. Ayun, 320 po yung per kilo ng mga hipon po dito. At meron din po dito mga posit ballpen, no? O Sputnik. 120 yung mga per kilo. So yun po yung mga posit na mga update dito. Ganyang klase po yung mga posit na latagan po sa Malabon Fish Market. At mga isdang bikaw. So ang bikaw po natin dito ay 200 pesos yung mga per kilo. Yan po ay nagkakaroon po ng mga kagaya ng sahito, no? Mga bigote. Ay, sandalan to po. Sir. Bukasan kita. 180 na lang sa'yo. Yan yung mga 200 pesos na kilo na mga isdang bikaw na mabibili nyo po sa Malabon Fish Market. Tumpukan po ng mga latag dito ng mga pusit, ayan po 100 pesos. Iyan po yung mga pusit Sputnik. 100 pesos sa tumpok, no? Ayan po ay 180 na kilo. 110 po sa mga tilapia Batangas. Tres 20 lang, tres 20. Yan po yung presyo. 320 po sa mga hipon po natin sa Malabon Fish Market, no? 20 lang. Makakatikip ka ng lasa pa. Ayun. Nakakatipid ka na makakasulit ka pa at makakain ka pa ng hipon. Makakatulong ka pa. Oo, tama, tama. Salamat, salamat. Hindi yung ano, kasi naabusabi ko. Yan, mga latag dito ni Kuya Ricky. Mga pink salmon head at daing na bangus. So, wala na tayong mga tilapia, oh. Sana, boss. Nauubos na. Tinanghali tayo, eh. Ay, magkano po ngayong kilo? 160. 160 po sa mga pink salmon head, no? So, yan yung latag ni Kuya Ricky rin sa Malabon. Ay, sadyan lang, sadyan. So ito yung mga presyon po dito ng mga Japayuki na salmon at galunggong po natin na babae. Yan po ay 100 pesos, no? At 120 sa mga pusit Sputnik. Ayan po yung mga kilo. At dito sa mga latag dito ng hipon ay 300 ang per kilo. Boss Lawrence, good morning. Magkano kilo? Ayan po, 300 pesos po na kilo po dito ng mga alimango, no? Isa limatag mo, 100 pesos na kilo. Good morning po, Nay. Good morning. Salamat, Boss Lawrence. Thank you. Yan po ang kilo ng ating tahong, 100 pesos. Shoutout sa iyo, B2. Good morning. Magkano kilo ng mga ano mo? 280 ang kilo ng mga tap-tap natin dito, no? West tap-tap. Ayan, ang mga ano. So, shoutout sa iyo, Lodi. Good morning sa iyo. Magkano ngayon yung mga bangus mo na tinapa? 80 ngayon, boss. 80 pesos. Pag nabaitan ka sa mga mamimili, Dalawa 150. dalawa 150. Okay na okay. Patok sa all right to, eh. Yung kaibigan natin taga-Tondo. Taga-Tondo yan. Punta kayo ngayon doon, boss Nando. Fiesta ngayon. Piyesta ngayon sa ano, no? Dalawang araw, eh. Sabado at Linggo. Pero pinaka-pinali yung kinabukasan, Linggo. So yan yung mga presyo ng kanyang mga bangus tinapa, no? Ayan. Pwede siguro dito, no? Pwede siguro ito free taste.
Oo. Purutan muna natin bago natin bilhin. Kami na pa, mami. Ayos na ayos ng tropa natin dito. Yan po, oh. 80 pesos isang piraso po ng tinapang bangus. Nando, punta ka sa amin, Boss Nando. Oo ba? Wala nang problema doon. Oo, dekado nga doon. Salamat, salamat. So mga latag po dito ng mga mangga na inyo pong mabibili o mapipili ay 100 pesos po yung mga per kilo at ibang klaseng mga prutas po, no? Yung orange po natin dito ay 4 pieces, 100 pesos. 100 ang kilo. Yan po yung mga presyohan, no, ng kanilang mga prutas po dito at mga broccoli po natin ay 200 pesos pa rin po yung mga kilo. Cauliflower ay 80 pesos po ang per kilo. So dito mga manok po ni Dayan ay backbone po natin 100 pesos at 130 yung mga wings na mga pakpak na inyo pong mabibili. 130 po ang mga kada balot ng kanilang latag, no? Totalong po natin ay 100 pesos po ang mga presyo. Alright, so nandito na tayo sa pwestuhan ni Boy Tilapia. Kay Boy Tilapia ay makakasulit, makakatipid ka. So shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Good morning sa iyo at maalamin natin yung mga presyo ng tilapia mo, no? Yan po ay 100 pesos po yung mga kilo po. Mga sakto ang laki. Ayan, no? Nangingintab po yung mga tilapia at fresh na fresh po ninyong mabibili dito kay Boy Tilapia. Shoutout sa mga customer natin, hindi ko cases, basta shoutout sa inyo lahat. Wala ba nagbigay? Wala pa eh, baka bukas ulit. Ayan, baka bukas. Dalawang bili na nagbili. Kaya nga eh. Salamat sa chocolate. Ayan, salamat kay Boss Boyet, no. Thank you sa iyo sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga parokyano na mga namimili sa pwestuhan po nila ni kay Boy Putik, kay Boy Tilapia at kay Boy Bangus, no. So good morning po sa inyong lahat dito. So lakad na tayo. At Boy Putik, magkano yung hipon mo? 320 sa mga per kilo na mga hipon ni Boy Putik. Malakas din ang hakot ko dito kay Boy Putik eh, pag pinopost ko yung picture niya eh. Kahit 2 piso kumikita ako. 2 piso kumikita ako sa'yo. Ang dumi kasi. Ayan, oh. Ayun, nabilimahit. So ayan po, pinagkakaguluhan po yung... Walang kaliskis. Ayun. Ang galing talaga si Boy Putik. So yan, pinagkakaguluhan po yung mga limasag po doon sa Tatagan. So lalapitan natin at tatanong natin yung mga presyo, no? Hindi alam masabi, gagamba yun. Gagamba ba? Gagamba na inilaban. So dito, 300 pesos sa mga kilo ng alimango ni Boy Putik. At meron din po siyang 400 pesos, no? Mga dilis. 150 at 100 pesos sa mga presyohan po dito ng kanyang latag ng mga alimasag sa Malabon Fish Market, no? So dito naman tayo. Ayan, mga presyohan po ng mga mangga. At dito tayo sa pwestuhan naman ngayon ni Boy Bangus. Na kay Boy Bangus tayo, Boss Jeff. Good morning, good morning. Magkano kilo mo ngayon ng gulyasan? 200, tumaas. 200 pesos na kilo. Ito po ay 200 pesos na kilo, no? Ng mga gulyasan. Ako, nag-70. 170, no? Biglang taas. Biglang wala isle. So ito yung masarap na bangus ni Boy Bangus. Dito. Magkano? 130 peraso. Kada piraso 130 at meron siyang latag na 100 pesos. At may tumpok siyang 130, tumpok, At tumpok, no? 2 piraso. Yan yung hinahanap ko, 50 pesos mo. Nawala. So yan yung mga presyo ng bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. Alright, so yan po ang ating mga update dito po sa pwestuhan nila, no? Na inyo po mabibili sa Malabon. Ang kilo, te. Ha? Ang kilo. Alright, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga taga-subaybay po natin na laging nanonood sa ating vlog sa ating YouTube channel, no?
So shout out kay Ner TV Vlog na lagi rin po sumusubaybay. Kay Randy Conan, shout out sa'yo. Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, shout out. So hanggang dito na lang pong muli. Si Boss Lando Explorer, enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.